sa amin kasi marami marami sa amin bata. E, kailangan ng alam niyo mga, pangangailangan ng mga bata eh. Okay lang sa ating mga matatanda makakatiis. Eh mga bata, pag nagutom iyak talaga. Mahigit isang buwan na ang enhanced community quarantine sa Luzon. Marami ang nawalan ng trabaho at umaasa na lamang sa tulong ng pamahalaan at sa iba pang may mabubuting kalooban. Pagkain ng hiling ng karamihan, pero paano naman ang mga sanggol na wala ng gatas ang kanilang mga magulang? Sa kahabaan ng Comnort Avenue, Barangay North Fairview, Quezon City, nakita namin sa gilid ng daan ang mga karatula na humihingi ng tulong. Pagkain, gatas at dayaper ang kanilang hiling. Sabi ni Luis Fernandez, ang kanyang pamilya dumating sa Quezon City noong lamang Pebrero pero isang buwan pa lamang sila dito, ipinatupad na ang ECQ. Meron anya siyang anak na magdadalawang taon pa lamang at dumedede de pa sa bote kaya problemado sa pambilin ng gatas. Ang pinagtatrabahuan kasi niya na ng mga bricks at nagbebenta ng mga gamit sa garden, huminto ng operasyon. Wala rin anya ang kanilang amo dahil inabutan ng ECQ sa probinsya at hindi rin makapagpadala ng pera. Nag-iwan naman anya ito ng isang kabambigas pero naubos na. Ang problema ko sir eh, wala kaming gawa dito eh. Na, nagbali ako kang gamo namin ng 2,000 tapos binili ko na lahat ng gatas. Para lang sa anak ko. Tapos kami may anyone din dyan na ano, may pambili ng bigas. Pero ubos na rin yun sir eh. May gitsin buwan na magdadalawang buwan na nga eh. Sa ngayon niya, mayroon pang natirang konting garas ng kanyang anak dahil tinitipid nila ito pero malapit nang maubos. Ayon naman sa asawa ni Luis, nagluluto lamang sila ng lugaw at ang sabaw nito ipinadedede sa anak. Kung dati anya kahit sa araw dumedede ang anak, ngayon tuwing gabi na lamang. E na, nabigla siya sa ano, yung bigas na diretsyo. Pinakuluan ng pina, ano, o oh, dinudurog lang namin para medyo hindi man hindi matigas ba. Hindi siya manibago yung ano niya. Minsan niya dinudura lalo pag walang ulam. Kasi yung naulam namin dito, sardinas, noodles, lagyan lang namin ng malunggay. Medyo na ni bago siya eh. Tapos yung ano din namin, yung gatas, tipid-tipid. Minsan, sa isang araw, tatlo-apat yung ano niya. Tapos sa gabi, tatlo din. E ngayon, inano ko na lang, dalawang beses ko na lang yung timpla niya sa isang ano, sa gabi na lang, sa umaga, hindi na lang namin tinimplahan kasi kain na lang niya sa kanya nung una nanibago sa sabaw ng lugaw ang anak kaya namatay ito pero awa ng Diyos ay bumalik na ang katawan nito sa normal. Nang simula medyo nanibago siya, medyo pumayat siya. Tapos buti na ano niya na naka ayun sa naka-uyon ba? Ah naka oo. Ang barangay namigay na pero hinati nila ito sa apat na pamilya kaya kulang na kulang. Ang si Twilzer wala pa po yung barangay nagbigay sa amin tapos hinati namin dito sa ano may dumating kasi isang pamilya dito eh yung ano ko, kaya naging apat. Sabi nito minsan may dumadaan sa kanila para bumili ng gamit sa gardening at pinaghati hatian nila ng kapwa niya trabahador ang benta upang maipambili ng pagkain. Dahil anya sa kanilang karatula sa labas ng pinagkatrabuhan kung saan sila nakatira, ay may mga dumaraang motorista na humihinto para magbigay ng pagkain. Minsan may ano, humihinto na mga nakakawa sa amin, humihinto magbigay ng ano, dalawang kilo, limang kilo. Sabi naman ni Rosenda sa kanilang compound na magkakamag-anak, meron ding mga bata at hindi pa maaaring kumain ng kanin, kaya nangihingi sila ng gatas. per gatas talaga kailangan dyan. Kasi kung hindi, hindi pa kumakain ng kanin eh. Ang ginagawaan niya ng kanyang kapatid na may anak na anin na buwan at ang isa pa niyang kaanak na may isang taong gulang na anak, hinahaluan na lamang ng asukal ang gatas upang makatipid. Gatas na natira, nahaluan na lang ng ano, natitipid sa gatas, naloan na lang ng asukal, kaya lang siyempre nasana yung bata talaga na purong gatas, halos hindi rin dinidede. Bukod dito, dinadamihan rin nila ang tubig sa sinaing upang maipampalit sa gatas na ipadedede sa bata. Kapag ayuan niyang didehen ito ng bata, ay tubig na lamang ang kanilang iwinibigay. Ano po, dinadagdagan na lang po ng tubig para yung pinakaam niya ihaluan ng konting gatas para sa mga bata. E pag hindi dinidede na, tubig na lang. Uh, eh, mas gusto pa ng bata ng tubig kesa doon sa, sa ano eh yung may am na may gatas kasi nasanay sanay sa puro panawagan naman ng mga ito sa pamahalaan at mga nais tumulong mas gusto nila na para sa mga bata ang ibigay ah kahit ano lang po kung anong may tutulong gatas diaper para sa mga bata kasi kami kaya naman namin magtiis eh sana po ah mabigyan kami ng tulong dito sir kahit na, ano lang ang dahil lang sa dito, pabili din. Pabili na ng gatas ito. Ito, wala na talaga eh. Erwin Aguilon, Radio Inquirer na binubenta. Bayang nagtatanong, mamamayang nag-uusisa.